Kamu yun? Ya. Ano na ba pang daron ta? Babalikan ko na lang.
Ginawa si ba? Upol, preto. Oh, may. Pero sa pinukumpul na yun mo yun. Ano bro? Ano ba? Ha? Dahil manit mo sila. Parabol ang budi. Direct lalaki. Oh, parabol. Sa ano? Oh, ito balik ko ako kasi berkelak komen itu. Para ini mun. Bunga gitu ini. Oh. Coba ni ada itu. Puro itu gitu. Talaga oh ito kasi nanay coba ni abi dito sa ino. Hello.
Ano? Abanga. Ganun po din ako. Eh, naman mabuti ko.
Diba? Huwag ilaw. Kawasan na? Ano sa ugma? Ito naman. Ano yung mula kung yung sheet ni... Ito na rin. Mag-amak ka lang, bigla mag-amak. Sinili pa kita. Yeah. Tama. Pagkaaga? Tama yun, ma. Hindi ko lang. Yun na. Hindi mo rin pa rin. Kamakot ba? Pero lang kami. Sakto pa. Hindi ba kung takusan? Kasi juga ano? Tapos hindi hello yun. Yan. Ay, so, kaya ito pa mahalaman umaano ba kita? Ano lang niya? Hindi ba ito ba niya? Kaya pa. Naging ano din, pero ba? Ay, tara. Nagtrabaho? Eh, mga, ano, ano yung kapitan? Ano? Amat kita na nagpirma. Ano ba ba pala pira? Hindi ko din dali pa. Oo, sa tao ba ka? Ano ba? Ano ba?
Naghanap ka mo po. Kare. Kain ka mo. Kasi ano yung tao? Pag bumabong, okay man doon. Kasi man dyan, parang mo. Sabi ko, pa sila? Mukha na ka duman. Oo, mukha sila. Parang noon, dyan eh, masapa lang. Ano yung bahagi ka? Ako mo pa ito? Bigyan din. Tawag mo, kaya katama? Ano yung diwa? Masili ka ba siya? Nasito na? Binta? Hindi ka. May nakatag masaya pag-ati. Okay, okay. Doon sa bugaw niya. Kailan mo na natin sa ito? Hindi mo nagtutuga nga. Kaya man ako. Hermana ako, hermana. Ako lang talaga lang. Ano? Budokin? Hindi ko matay, maabot pa. Ano mahirap eh. Hindi sa buyon.
Uy, anak!
Dahil pagbantay! Dahil, dahil ako darang kwarta.
Wow, walang yelo.
Sober. Alam mo ba yung Sober? Mama na lang. Ayaw lang. Ang tamang lang. Malamang ko may September. Bakit ako yung September? October. Yeah. Maluwang kilo na mga oo, hindi naman nabala sa mga. Wala ako nandiyan na hello, thank you. Ay, buyang pa tala dyan. Kapag hindi. Ay, baka nung pinida. So, doon ko pa ulit. Hindi ka sunat na dahil. Mana kumarin na ka ba? Itong takla. O garing kitingon pa. Ang ginugulat ko rin nga. 170 na sa imo.
Kumusta lang ang gagawin mo? Pero ano rin natin kung sino gula ini? Ano databi mo mura na sino kama sa kinabi Bayan na bilog ni sa naman. Ah. Tidak sa uba. Meron pa sa diapi yung dalawang Desa na ko sa alo dito. Kung dito na sa may pinisa ko ramon. Ang pagtulo ko baga sa tuloy dito ay ay lagi ni mo ko ba ka. Bigla ko na ko sa kapita sa bayan. Kaya ang pila o content. Oo, sa ano ko tayo. Tama ni trabaho. Sabi na ako. Ay, kumabay ako dito. Ay, dan si para ko. Nagturiyo pa sa akong darahon. Paguna ko sa sarap.
Kiri ka man sinwa, ang saraw, matalo sinwa. Bayaran mo ko ka. Oo, ikaw nga ni Badin, sa Malukot ang ada telemon mo. Iyo ba yun? Wala li ko niya. Wala pa nagbibigay pa tawag ng mga apo na o kaya pa nagbibigay. Kung 7, stress ko ay may ito. Ako gusto ko magkagitang ko sa sayuti. Sira man ako kaubukahan. Ako magano dyan. Ako magawin na ito. Pagkano din yung kusinda na. Marial sabi kasi ini Marial. Yun ang din natin ito. Pag medyo ko sa likod. Tingnan ka na. Pero kung kita-kita na naan, kita nga, ihali ko ba, tugtog ang sa pinggaling sila mo, hari mo din kung magaling ka na. Pagpala mo yung puting pulang-pulang. Libog na sa'yo ba lahat? Pero sa day ko matapos na kami. Libog, pagsalong ka naman ng buday na nagkakati. Nakulog sa YouTube. Nung sa'yo sila kapundong kasi ko nga pinatulong kulo. Wala na agap ni Tito. May kapuman. May kapundong niya naman na kapili ko. Nato ko ka masakit sa side. Ano ko na ano? Naan mo ba? Pumilo ko sa Facebook. Doon man din ako. Ang bilang mo ay sila ng papa. Pwede ba mo? Ang sila kang 20 mo ng araw-araw. Yung pinagin mo ko karon di man natulo. Epekti ko dala. Ito man sa pinsigaw. Tuman ka na. Kasi man ko. Ayaw ko na ito pagkaot. Dinay ba din man? Ito pa ko yung pagkakitan nila. Ay,
COVID-19. Wala na ito COVID-19 doon. Ayun. Ayun na magbaba! Kaya ang buhay din sa daw, igamin mo nga. Bangot ko. Mababa yun. Ganyan mo. Kahit kandil, kung ikaw kandil. Ayun, good. Magubak ang buwan na buyod doon. Kumpot na buyod, umubak ka magkapos. Pagkaubakin mo, ganun sa isa na sigunay. Uy, gano'n na, bakla naman. May nagbakal kay Darrell. Ikaw ni yan si Grace Porta. Makulong na naman dati at sinyar.
Ano yung kunin niyo? Ito ba kayo? Hindi na ba? Ito na ba? Anda dong naman, no? Pare, pag umamaw na na doon, pare. May mag-process ka na daw. Kung ka muna may kultura naman, hindi mo doon ako.
Lumang sinapay. Dito na lang. Oo, tara doon. Tara. Dili na buhay. Ay, gano'n, kapag pa. Ano sa gil? Kaya na puli. Basa, basa. Okay, bantay mo na niya na. Pura red. Pura red.
Ryan, wala. Ano sa ngayon? 25? Oo. Kayo, ano yan? Di ba paabang sa ano? Theodora ba? Lagyan na ng mga plato? Hindi, magkamit. Ah, yung mga ganun. Yung divider po, magkano sa'yo yung kanyang baka, oh? Yung divider, lagyan na ng mga ay, ayos na yun ko na. Wow, man siya na ang bibig ko ba? Baka rin, ani ba kisirilak na duwa? Ang apod, mama da mama. Baka kagad ang bisko na pakaulan ko. Mura bakla magaan. Ryan, open boy. 90 ka ba nga? Pungi, pinapog mo nga, dapat mo. Mahal na din.
mapawawa na mo na. Ayun ako yung email ako sa bugil. Dahil naman, yun. Lakang. Ano? Now! Now! Well, gusto mong siya mag-siratin? Hindi ako gusto mong asawang siya. Friends niya ito. Wala ko sa rin. Kasi sa makalong na. Kung magawang kita, dali. Oh, budak jadi kita menang. Ay, bukan ni budak kayu. Iya po na hindi ka ba nga
Marami pa ulit. Ba, may talapan ka. Test ka, Tim. Wala ka? Walang tak? Wag, ayaw. Pwede. Oo, sige lang. Akapira naman sa'yo, Riday. Ayan lang. Ikaw, dyan ka lang. Oo, wala.
Barabas kang mga mukha.
Sinabi na po, hindi ko nakain. Sobrang pait. Ito. Yan. Oo. Bakit talaga yan? Baka may apso. Ha? May apso. Oo, hindi ko nakain. Kaya mamaya pa ako. Hindi ko makakain mamaya, oh. Kaya kapag kinakanta lang ako, ang kilo. Ikaw, ang gabi na. Ano ba siguro? Wala na po yan? Wala na po? Nakain din na? Ayos na. Sige. Ano na yan? Sanda to? Ay, Matt, baka dito matatalang hanggang parang kilo. Ano ba yung makayo? Makayo ka na. Relax na. Eh, magkano kasama pa yun? Oo, sa isang kilo. Magkano yan, no? Kasama pa yun, no? Sila yan, ma? Sanggot sa akong kita, ma. Sanggot yan, ang pakin ba yan? Gato? Pwede yan mo mamaya. Tanggalin mo na yung off-the-road. Hindi ko yan. Bago magalit doon, kita ko rin. Ha? Hindi ko alam kung bakit ko makain.
Bakit yan, you know? Hey!
Ay, wala mo na nalilito na yung mga pakalang trapal. Ay, mangga, ini pa din. Nagabantay mo na talaga. Yeah.
Yan, yan. Ay, dad. Bakal.
Oo, ginuguglan sa binta na yan na 1,000 lang. Yung hindi ka nabibig sa kawo. Ang mga kailangan. Emote. One for 225. Silason ko na sa ika na lang. Hindi pa kita di mag-Friday? Pa? Sabi ni sa kotse na ada di naman baga. Bakalan ko lugod mo na gusto ko baramida. Ang bilaw doon. Oo.
kilo kang ano? Yo, payo, pula. Yes, eh. Udo na gayud di ba niya mo? Wali di ay wala mong portable 225. 220.
Kaya nang may papangalit ko ay tayo sa baba, nag-ilang. Ako nag-agit talaga. Nga, sa kanuman kami sa nag-agit kung ikaw na kung pare. Bangi ka na gano'n nagdumang. Kasar, hindi ka nagdumang, kasari. Saan ba? Di, of ko ay nagamit ako kasusma. Pero naglaon. Naisip lang kaya kung kwarta. Nakakaw na ko dumang. Ang yan, mga mamaluwanan pa. Bangi, matamu mo. Masirang bagay kung mo ay ilang ay mapalog yung mga sisilda. Siya man sana. Dua tiyo, sindangos, dua. Ba na ini ko dumang paano. May pares. Ang pangan niya baga lugaw. Sa gilid pa, ang ba ikaw pares. Gawa doon mo kita ganahin ko. Pag nahiling matawon yan, para may nito. Bad, magparating po. Wala hindi po madam ay pinakilo. Mr. Tabio, 650 grams, 117. Inflation ko lang. Oo, inflation. Ano po, malipit lang. Pero may tama lang. Oo, ka pa sila pa yung sabi. Tama din. Manisibo, Santiago. Kasi pundahan. Boy, guys, tayo. Ano pa rin sa itali to? Kakasapag na rin. Oo, papalikan ko lang yung paninga. Oo. Tayo ko lang. Oo.
Ano po? Selection ko na. Okay lang. Sige ka na lang. Sige lang. Kabulan nila yung rayo. Maling ito na kung marayo. Marayo. Ayan, yung bibita. Oo. Gakol si Papa mo gusto. Men, hindi na kaumarayo. Hindi na mapagaan. Ano yan pa din? Pagkatinda ako paging bungkang, nangangat, pag-isip lamang. Ayun. Ayun, Boy, papatitinda mo. oo. Tinda ako pag maaga. Nakadakol ka mga dako. Oo, kapambal. Una, di, tingnan lang ako pa din. Ayun. Sa may ano, makulod. Pwede. Pagtinda ako, nangangalang ako pasiyan ng mga parabakal. Paano pa rin dala ko? Wala pa rin nadakol mo. Ay, darak ko lang. So, mga kanaday, kanya pababa ko, di atado ko na tayo. Ulit si Butong Kilo. Pero man pa ng babakal mo pa din kang darakula. Pero pa rin. Maganda sa tilo. Ako, madilim mo pa rin mo po. Sa tilo. Kapit na akong malas. Namaga. O, mga sa trimid na yun. Gusto ako na din. Ano, nagbabarakal pa rin sa mga mayaman, ano? Oo. Yung para sa ato. Oo. Mga sarapin pa rin, labing niraman sa bakal mo. Ano rin, Eh, ito mga kasal. Mga kasal. kulay green, mga bungka. Oo. Pangbangot na siya. Ay, pinakasalit yan ba ito ba? Bakalong gusto barkada to. Kung yan na pa rin, hindi na pa rin pinakasalit pa rin. Balikan ko na pa yan. Pinakasalit yan naman yung. Pero mula, huwag kang mati. Papalikan ko na yan. Yung barkada to. Mga pakaray kali ano? Uli pa niya, 117, 110 sa nasay mo. Kaya tapapin yung kung sa niya. Ano pa rin, plastikong ko na. Ay, o, balikan mo na. Babalikan ko na sana. Isa niya. Pero teka lang muna, plastikong. Oo, hindi na Yung baka na yun. Pero anong pakaray? Ito, masalig kayo, wala itong gaya. Pipili mo na kayo. Wala na pong pakaray. Ring tama na yun. Eh, wala ito sa iba yung tao. Bayad? Oo. Ayun. Nadarang po nga namin. Wala boy! 100 kilo tayo. Maria.
tawad niya, iwan stay. Hindi daw ako po. Laro sa kilo. Laro kilo daw po. Ganito ako na sinakalaan. Sobrang. 1.4. May tubig na. Wala na, karang boy. Juanita. Ano yan? 229. 229. At yung ano kayo? Dito sa mga ataman mo naman. Saka barayaan mo dyan sa tinampo. Ano pa dito? Sabi niya, 1.4. Tawad sa lingke. lahat ng ginawa. Mga biyay na. Hindi 20. 500! Ano ko Ako ay, hindi sarapan lang kita. Sabi mo ito support. Dison! At yan ang mantarte. Dahil ako mapasingin, itahatod ko na. Ayo. Wow! Bakit may asukal? Asukal, oh. Tapos tawanan mo si Jason na 30. Baya, boy! Bye! Tawanan mo 5 si Jason, no? Pag natutunan na, boy! Sige ba? Asukal pa po. Maging sukal. Kasi daw ulit akong susi. Ah. Tawanan mo si Jason na 6. I love you, Loreg! Di pa rin yung tigili, ganyan ito lang. Ha? Wala, may punta ang polisi. Kaya pera pa ito. Sabi ng
Walitan dito. Iyo maparehas. Sila makana? Sinong dating ko? Iya. Eh, pwede din na rapat. Talong talaga. Nakaura ko naman tayo. Ano ba ayam nila dito? Lakson? Lakson? Lakson. Search ko daw. S-A-K yata ito. Ma-report ako. Ang report ko, bako, facilitator kita nag-report. Gusto ko tama ang mag-report sa mga pamilya niya sa ancestry. Ako, i-report ko na sa dati. Kaya kapag pinita. Ang report ko yan next week. So do kami ma-report sa ang reportan ko so mga works niya, mga poem, mga ano niya, giniribo niya. Mga giniribo niyang work sa mga piece, mga poem, arusan. Lumakot ako sa sa kapag ang reportan ko sa mga university nilawagan niya. Ito kasi, oh, pasil ito kasi umaluya man ito. Tinoko sa mga poem na lang sa kuya. Ako nung tirisan ng mga poem sa Ginibo, tapos ako lang ito bahala at kaya ko.
hindi ba mag-lock up? Black Usman. Ah, si Usman pala niyo. Si Usman. Alipato B. Usman. Alipato B. Usman. Full name sa Amerika. Ang full name niya, Black Usman. Baka magaling. Pati mataliw na nga mag-wait. Kumakamilaw ko. Ay, gamit. Hindi lang. Sabi, okay lang. Ang maganda. Okay lang na mag- ano, naging, ano din na pagbasa ako, mag-kwento na. Yung mga tinaraong grades sa iya. Full excellence. Kinakasapan ko. Yung mga poem na ginito niya. First from first after his previous that he was in the girl was named Gunda Katimbak. Gunda Katimbak first labi ko na. Then you ka pa nga. Kapatid ka ba nga? Kabilang. Kabilang. Maliit ang sila. Ay! Tawag mo. Hindi. Ito na. Thursday after this review. Thursday after this review. Thursday after this review. Result was 116 results. That people the girl was good at her a pretty old, but again, even for years old.
Ano makalapit? Up to 14 years old, Batangganya from Nepal. In a result phone board, in a result phone board, check out she was rather for I said you're full of in a result phone board, she was rather short with eyes before elephant and rather in a result phone board, she was rather puntahan, nagatos ka ba nga? Ka ba nga? Naman? He was accompanied by his friend Mariana, his old grandmother. One year, resolved to the parents of my grandmother for the frozen Manila. He was accompanied by his friend Mariana. His old grandmother was a friend of his old grandmother was a friend of the family. When he reached his grandmother's house, he saw a river, one of whom was an attractive girl, who mysteriously had his wife to help him when she was the sister of his friend Mariana. His grandmother's death over his grandmother's death over college. So that he turned the flight to electric. I made a plan. From like here a minute, here a minute, here a minute, here a minute. So that's my first where Olympia was a boarding school. Olympia was a close friend of school. Olympia was a close friend of Mariana is back. Udah sila dyan o. Ayun o.
Isang kilo. Una, 198 ay yung Parang buro. Tubig pa, ano? 180 pa riyan. Oo. Sige, sila sa mga. May wala pa rin. Kasi tanong below. Ang play. Paglanat. Mariano. Even yeah. She was a Yun. Kaya pala hindi na punta Facebook. Si Rizal pala, first na tapos, ano, kami lalaban first sa, Segunda ka ba? laban first tayo, pero yung problem, kasi, sa first na yung segunda, naka-engage siya naman na weird sa townmate niya, kung baga very, pinagkasundo na ma-engage. Kaya itong Facebook na, ano niya, si Manuel, Cellphone niya may na. basta yan ang first na yung segunda, naka-Facebook niya, ano, hindi na ako gusto niyang bukas na tayo babasa nga engage ka pala sa sari. Ano ba yan? Dari Japan kundi ano. Saan niya hindi pa matandaan. Tapos ang nagkamar. Gaya yung masukili ano yun dyan. Lakas niya, pagiging dito, lalagyan sa sa Manila, Toronto, Manila. Gano, mga nalala yan, si alam si mas mangyari. Dorado. Ayaw talaga. Merkado ba sa kanya? Kasi mangyari na sa kanya.
Ngayon, no? Hindi ba ay hindi ka ba nga balita? Ano? Yun naman. Ay, mga panangyo ko. Sabi mo ba yan kaya? Ito lang buhay ko na. Ito rin naman. Yung daan ko. Ako lang. Nakakabot ginawa ko ano, yung binuwang ko. Nakadilim ka ito. Sige, nakadilim ka. Hindi ka pa yung ko.
Pag meron ba ito, Sampulo para. labitong 10. Sampulo. Ay, kung sa payong ginawa. Di ba, lidote? Baka doon talaga siya na magawa. Sabi ko nga niya. Yun nga, yun, yun. Ako may sila. Wala sa ano. Sila nagbilas. Pero para matulog ang buhay. Wali ka. Wala ka nila. 0, 4, 7, 5. Ito ang bagay. Ang pinaso. Tabo kay boy. Lalo manok sa Manila nga akong manok. Matako kayo mga. Pasto pilay. Wala mo ka. Hindi mo sa nailing taon, kahit na. Ito pala daras pa. Turingan, bundahan, yun. Pugig, bundahan, kapakapalit na tayo. Dapat pagkaan mo kung buhay na. Ito pinatawag mo ng tape. Orange. Kira.
Kaya 1 6 Kaya, hanggang sa naman. Naubos na lang bagay. Tapos diretso. Diretso. Yun, ano, ano na eh, di ko nga mo dyan, pero gusto ko. Kasi kita mo rin, sa lawyer, Dengan, sabi nga din eh. Wala ito? Pundahan, pundahan, pundahan. Sabi ito na. Kaya nga ni, Dari mas ano? Dari ako gilawod. Ano ba yung yun ah. Kahit pugi. Pugi. Pula. Ako pagkajaan ko lang. Tingnan ba? Ginagawa ko.
Wala kakahan po kayo sa nandra. Wow, sila. Ground, ground. Wah, baik na. Try ako pa, baik na. Ewan ko ba sa GS na, ewan ko sa GS na wala. Hindi pa. Oh.
Bawasi! Kaya nga, hindi sakto yung 1,000. Ano, may Ano ka na, boss? Ayos lang, tama, boss? Tumumudon, no?
Ulit! May ano ka pang review? Hindi pa yun eh.
Baka ng lagaw. Ito kaya may lawin. Messenger. One in a half minute. I want you sa Messenger. Kaya ano to ka? Mag-by day at saan? Ha? Mag-by day. Sa Messenger, tapos i-edit mo tas. Ganang. Ganang na Mark. Jeff. Yan may edit. Alam mo yung pag-sing. Ano ang ating gani? Pag-sing bagay yan yung ayaw nila edit. Edit na. Ito? Okay, ito? Oo. Na hindi ka bara pugi. Ay, mag-edit sa sa'yo mo. Ano ba, kung pag-yung kaya na kuya, mahanap ako ni Manit mo. Kira pala. O, sige na. Hindi na na, wala naman ako. Wala, tayo, pugi. Bad Yan ako sa mga dyan, boy. Hindi ya. Kira niya. Kabanga. Iba na yun. Aray. Dapat ba yan? Wali, ay tanong ka ba nga? Kasi 90. 180, ma. Ano pugi? Yan, nagkada. Kapangalan mo na dyan, ah. Sige, tangan. Medyo screen. Magkakapit nga. Pili. Ay, Buti ka pa nga yun, ano, pundahan. o punta sa tiya sabi. 80 o 120 ini, 125. Ay, kabanga ka na. Wala siyang pundahan. Sa apat naman sa kami. Iya, apat naman sa kami. Oo, nagkalain-lain na ako. Diba? Tarot naman yan. Oo, arin. Bunso din kaya ko niya sama sa din. Babae. Eh, lalaki ang bunso. Ang agumit ko dyan. Nag-i-isip. Pero sa atin, kung di mo labi ng 40, ang agong 15 anyo. Sa Manila. Huli sa ako, magka-eskwila. Nag-aki. Malapin na po niya kami akan kita. So, aki. Ang kasal-kasal nito tayo rin ito ka mo. Mahudyan na sanaan. Oo. Nag-i-eskwila pa ka mo. Mahudyan. Dahil ang pili sa rabayon. Pwede ka sa lasaan. Mahudyan pa ang pili sa rabayon. Pwede na ang lasaan din ang mga bayan. Oo, iya. Kaso, hindi. Sa rabayon. Pusang gaso. Kabanga, manuta ko nung kaya. Ano trabaho ka ito? Ano trabaho ka itong atin mo? Pal. Salamat eh. Ay, taday ko lang dahil niya. Ano yung siya niya? Yan. Yan, basta magkakabanga sa nata. Ako pa hanggang sa aga na. Tama na sa. Kung ay bulong man si Tiyo mo,
tagaan ba sa arthritis? Yung nga ako nga, di abong ko tatati may arthritis ako. Parang masarap ba kasi ito? Kakauno lang kang mapuntra, matar na. Lumang tugtugin ang yun. Unan mo nga kalmado, so, lintay niya kwando. Wala na, yung pa yun o. Hindi man siya karabang Dahil na, 3-4. so dati na, nabina nga, Bangaan mo na sana. so dati na baga. Ano yan? lamay siya. Yan, ini. Ba man? Yan, bro, ano yan? 3-4. Kaya, wala yung consent. Hanggang sa aga na. Kami mga nagawa naman sana. Ilaso na. So, aki kung daing abo, yaon sa tuwi. Na nagtatrabaho ang amo. Naintin ka ba nga? Dito sa amo. Nilaripat pa naman sa labas yung ano. Yaramo dito. Eh si ano, kumato ah. Ang may harong na. Ano na nga nito? Ngayon, dumagay ko yan niya. Ta. May kaunan ito. Ang pagkabangge. Inuman. 80. Sila na baga 11,000 ang bulan. Ano ko ba niya? So, itong sinilambunan mo na, kamang si ano. Di karoon, may nagdong ang tugma. Nagtanong kaming kakao sa bulod, sa daga niya. Kaya kumanya, kumawag ang kami doon sa ang bagita, kay sa kertaso na sana sa imo. Sabi na gan, patikaan. Kakarawan ni papa niya. Oo. Patikaan. Hindi na sa nangyari. Karawan. Parang hindi ko kami. Karawan may bagay pa, no? Harap matanong kami. Di ka doang sa wala ito kay tatang. Kapag ang bulan, din sila ngayon. Ano nga yung una si doong sako? Apo tayo si ama mo. Mautang kami doong sako. Tapos, kung kaltaso na sa sundo mo. Ay, ito kaya. Atang hindi ang saray. Bumila ka lang ang silpo na ba? Tapos, ay, saray na. May bakalong na niya po. Ano bakalong mo kayo pa? Aba, bayi na. Mahilan. Jam, say mo. Pero wala ko jam mo. Say mo. Pero jam do. Aba nga.
Ay, nga, kami naayos ka. Ay, ang ganda. Pre! Tara! Ayaw, tiya. Lamas, ang gatos ka ba nga? Ready ka ba nga?
Ayan, napadya ko, iba may pila rito. Bukan, sa mo. Na hindi ka ba nga Aliyan, napadya mo, ibang kulayan. Aliyan, napadya mo, hindi ba yan? Napadyak mo. Ayan. Trabaho? Dahil sa trabaho? Nakabili na mga yan. Kaya naman. Ay. Sila ang bagong sorry. Minarayaan hindi sa bayadan niya. Sorry, hindi sa puro pala. Sarong kilo, 190. Naman ako pa kasi sabi ko niya mong bilog yan, ang importante kilo para na bilog. Ano nga din, pag bilog bagat yan naman na, ay paglaban na, like
ay, 50. Mga 45. Gusto kang dugo. Secret. Ano? 160. Sabi ko, kabang. Wala sa kapit dito. Doon. Tawag. Nakakapay nyo.
rin. Wala ka balik. Hindi na gilid yung mga kasa. Ibang kakasa ano? Ate Ling, hindi naman. Hindi ba madali mabalang yung ano? Hindi no? Mabalang sa tuwan. Ano? Yung frame ka ba yung 1/4? Under ka ba nga? Under ka ba nga? Under ka ba nga? May naman? Oh. Ano kung kayo mga dire, hindi ba naman? Ang hapon ka. Prom ka. Prom! Hindi mo ba naman? May kinasawon. Mapo na matingala ka. Hindi, ko pa yung ilaw. Wala yung pag-ilawin mo. Busa mo sa kusawon ka ba? Sawon? Oo. Hindi mo kinamang. Dinig ba si kuya? Lubag ko nung.
Talaga ka sa alin, ikaw ano mo, Madam Sexy. Gusto ka sa alin. Ano ba mo ka na alaman? Di ba na kuya? Ano sa iyo? Ano pa sa sarap? Pere. Lumulog. Pare, ganda na pa ba doon? Ganda ba doon? Tapos yung kuya ito naka-20 oh. Naka-20 yun. Sige. Ako na, sino lang ako. Trade tamo. Yun. Oo. Tata. Sabangang Tuwang alam. lahat. Buyod. Ganito sa mga panggod bagong lolo. Lolo. Tapos pa ba? Uba ka dito sa o. Baka mo na mo. Kaya mag-ubas dumaan mo. Ano ka uba kayo ni? Pa yung mga kalangali mo. Ngalang sa arit kurong, nakapalibot. Pagkakain niya ako. Ano mo siya sabi? Buyod? Naman? Saan gusto ka ba sa naman? Ano sa orange sa kauyo? Orange kauyo. Baka lang mo lang.
Tabo yun. Isa lang ka bang sa'yo mo? Nainti ka ba nga ate? Pwede ka naman, kaya mabot na. Wait, nakabang pa lang. Pwede ka naman, kaya mabot na. Pagkabay na ang balay na ano, turingan yung tuwan sa gym, Lubak man sa nung sa... turingan ko yung pundahan. Tundaan. Oo, pundahan kaya na lang. Turingan kaya niya. Tawaran ka na lang. Walang pang sao. Diba, mas palagpurin niya sa ano rin. Tundaan. Ano nga, wala ka din diwa tao. Ako yun. Uy, 90 ka ba nga? 90 ka ba? 90 ka ba? Di ba wala yung Ay, 80 pa lang ito nga. Kaya ka ba? Wala ko na lang. Abangan na mga... Iba kaya eh. Iba naman. Kulang kita raw. Doon pa na po. Awat. Nahulog ko ka. Nahulog ko sa ano. One, two, three, four. Yo, 200. 500, yung ginawa. Super advance na, i-gate kami.
ano kayo. Ito. Wala, 90 ka ba nga? Tanggap ko lang ka ba nga? 180 man. 90 ko lang ka ba? Mahulog ni natin. Ini 180 ko. Ay, wala na. Maring makulit namin ang yan. Balibago naman. Hindi ko tak pugari. Masandal ng busbisi. Bago. Ano pinakaya din? Ay, hindi ito dito. Hindi mo ko lang pagkakas buhay. Dua, 285. Kasi kalibakan. Ay, madam. Hindi madam ko. Napagawa.
Kuya, dyan mo. Sa Bicol. Ay, hindi ka ba? Hindi ka ba nga sa laman? Hindi, 90 ka. Hindi, 80 ka ba? 90, 80 ka ba? Ano pa yun dito na laman? 400 gram. Sige, tambay din dyan. Oh, ano yung buyo din eh? Anong kilo kayo eh? 80 ka ba nga? Ayun dyan kung porto na ako. Pwede mag-utang. Ano ba? Ayun eh. Dili. Pero dito sa ano, torturingan. Salamat, wala hindi ko ba? This song is brought to you by OCS Manufacturing Corporation, ISO certified maker of world-class. Sinigang ang guni. Uy! Sarong pulo. Inja, Sarong pulo, ano sarong pulo? 120 inigong kayo. Dito si Brenda ko lang. So, kilo mga.
Kamo talaga, oh. Akin na rin. Wala pala. Sige na, compare ka sa tingin. Sabi, mas paano ang tingin galing? Doon. Kaso, Tama lang, wait. Yeah. Mahal, ito lang buhay kang tulad. Doon, tigana. Pupo ako. Ano po, halian mo ng hanggang. Yan ito. Halian mo nito hanggang. Oo. Parang kapila, sa'yo.
mali na ka, ano? Di ba, nagtinaw mo na sa ano mo? Ay ba? Mawali sa inda? Mawali sa inda? Kita dit ito? Ay, di ba man? Pero, sa naligid mo yun. Sa taon. Nagbayad na akong 30 duman. Sige, akong pareho. Pare, dagdagan din ito.
na to. Hindi ka ba na ano? Ano yun, nag-video screen? Wait lang.
Hindi mo yan ako yun. Ang punta na. Report. Pwede ang gabangan. Ang gano'n. Wala ko maganda yun. Madam, ay turingan. Turingan bagay ni Madam.
Ayun, sample. Bilang na sa'yo, ni Pareng. Oo. Pwede. Yakot yung pwede yung sa Maria.
ka malalaman. Ay, meron. Pundahan niya. Iya, pernah. Kita taruh bawah selama di ano? Pambusit ka 160 kilo kayo ni. Daraklaw ni. Ay, sa ano? Sa din. Sa gatos na na. Yung sarap ka kayo yung sarap. Masarong kilo. Mga isa na. Dere, nagkabanga. Dere, makalagabanga. Ah. Sarap. Kilo. Kung may lamang sa nakasubago. Dere na, marubos na. Ano yung kapa. Kaya ako magano? Ano ka, Bibi? Ano naman? Hindi ako nakasubra kayo sa bangka. Di ba kami ka nagkabuwang sa saragit mo ka? Para naman sa date. Dito. Oo. 160 bawasan ning si Sai. 144. Ano? Ano? Ang pati. Ano yan? Balikan ko dito na yun. Magkapit ka sa natuman. Ha? Walang kabuhan. Kasi pagkano ay bibisan ka? Wala kayo dito. Ang pati, ang lalo yung dapat kayo hindi ka masasasalan. Kumbang. Lagi ng pinag ka? Ano? Ikot ko na. Ano yan? Wala rin ang iwan pa. Ikot ang iwan pa. Grabe, siguro mga ikaw, tangalan, 40. May sila sa laha! Ikot nga sa ano ito. Ano, video lang nga namin. Sino nga yun? Hello! Nasa lubog ako. May libot hata. Amba. Ang bangas ko masa. Yaman. Ano pa pa agad kami? Ayun kung may magtaw. Ano sa mga ikaw? Ayan, tutubig naman. Ha? Ano ka? Malas yung singaw? Ano ba? Hindi ko sabi ko? Oo, babay, dito mo. Sabi mo dito, babay, dito mo. Yo. No. Napala ko lang po. Magtaw na. Legal sa
Dahil, nagalit po na tapos po na Pamilya niya. teka, dapat, teka na po na nag-agong kahirap sa akin. Dapat, teka na po na nag-agong kahirap bakit sa akin. Kaya po ako katuwang, araw po may sana pagkabala po mo lang masabi. Hindi mo lang kaya Sige, nagawa ko ng kapag mo. Hindi mo man kaya na naarap ka, binapit ka, pati mo nang pwede magtrabaho ka. Nagalit ka na dahil lamang nagpaaral, at nagkaram ka sa kuya, tapos ikaw ka na dyan sa Maynila. Sa Maynila pala. Oo, sa sida. Pagkulang ano yun, makulong ko makulong ko sa buto nyo. Agong ako, magulang mo edisyon. Bako man nagit, kasi lang ba na Totoo na! makulong man sa dinibo niya. Ay, pwede na yan, din pa. Oo, padala, 1,000. Dalawa pala. Aday, si Mana. Ito, araw mo din mo, makulong ko. Ang ano ko pamilya niya, ito, bago, makulong. Wala na ba? Dahil, nandaan sa uniyo ko, kumukulong ko din. Kulang yun. Kaya mga aking debate. Ang bagura, ano mo yan, magbulan. Naiyan na po na daraan. Review. Lover boy. Ay, nagbakalan yun lang. Ano? Kasing ko? Oo nga dyan, at ano? Sabay na kayo lang sa inyo. Ayun. Kasi din, Tarado. Kalakhan. wala ako rin. Iwan ba mo? Hindi ka 35. Kasi na ko. Ilang? 5, 7, 6, 5, 35. Ito baga. Balde. Kaso. Maganda ko naman yan. Ito ba?
Salamat sa rin. Iyan na naman yan. Baba, sorry nga. Payo yan, eh. Yan, masulat sa dito. 160 ang kilo. Wala na mag-iinit. Hindi na, sorry. Okay. Ito sa road. Wala, okay. Walang 21 kung siyang kabangayan, siyang kabangawan, siyang kilo. Oo, tulak na meron. Pero wala na kayo hindi. Turingan ba ka eh? 160 na natin. Thank you. Ang buyod, 160 naman ang kilo. 150 lang tayo sa kilo. 3, 4, 1% na tapos kabalang turingan. sobrang kabang ini Dito sabihin. Halimbawa, ayan ko, ano? Ano ito? 136 yung sabi. Pero pula kaya yun. So yun na lang yun ito. Comfort na. Habang nga sigang. Yan. Hindi naman ang support ko naman magtinda. Oo. Ay, walang sabi. Tuwan-tuwan. Hindi na pamilya ng tubig. Hindi mo ito tinadaan dito. And, ano sa live. Baka nga magkano sa tayo. Gatong takalas ko kayo matalo. Yaw ko na matay na eh. Yaw ko na. Uli na mo. Salamat. May sabon kayo ito. Comfort na naman.
Isa on front top. Interview. Salamat po. Sabi yun. Ano kilo? Ini, 160 ang kilo. Turingan, 160 man. Ano na? 160. Ayaw na maka. Ang sabi nyo. Buta ka mo. Bili na lang ako bagong mata. Sino? Oh. No.
mo yung nasi paling mali? Beng! Beng! Yan si Papa mo? Si Payong, huli na. Sabi nga lalay. Hindi ka na mag-good. Dinala sa natin, man. Huli na nga yun. Lena, Peng, mauli na kami, Peng.
Ano kaya ka? Si Kuya, wala ni Pito. Kasi babaw ni Pito. Si ano? Dapat kasi ano, Kuya, sinasama sa kwapo. Kaya nga, baby, buka nga naman. Para mga tumbuha, patapos ng buhay kung ayip ka. Dahil para ulo ka kung ayip ka. Kaya mo kayo, tanikitan na lang doon, ay puro gano. Para mga tumbuha, mo, saka. Ano kung mag-iba ito ka ng ayip na?
Meron ko lagay. Meron ko lahat.
Taba na siya naglalak.
gasolina baga?
Labil mo man. Labil mo muna kayo. Wala na.
kung tindahan, wala man. Wala tayo sa tindahan. Awat. Balik na lang. Nana, Joan, Butla, Nana, diri ko. Silo sila. Ano na ako? Sino mo na, Tay? Oh! Sino mo na? Sino mo na? Maray pa? Maray pa? Yung gano'n. Hindi mo? Tama sa tato? Yung ngay ko mo. Yeah. Pag may pesangas mo. Yung sa baba? Maritoran! Arugang kalangaw!
siya.
na? Not na? Kaya alam mo, magkakaya no? Hindi ba lang? May papakita? Ito, media ko na. Pakita po na ito. Ay, ako sa pasabot. Sino mo yung pagkawan mo ba? Ipawan nga niya ako. Wala, Ipahawan. Kaya na ako. magawa ka. 150. Kasi na ako mag-ima. Sulig-ima niya. Sa ituran. Kaya ako Malinawalan mo. Singar ng guys. Nagawa ka na kita, no? Diyan sa baba na lalo. Yo.
kanin ko. Ano? Ano kita? Kamu sa akin dito sa ito?
Okay lang to.
Sumaw ka na!
kuya.
Kaya,
Basta, latakan kita. Ito, kumakugulat ko.
Silbong bungayos ka. Bawal mo ulit, oh. Dala.
ano sa paligid?
pwede, kamay.
Talaga na hindi mo. Hindi mo talaga bukas Ano ba? Ano ba? Wala mo na? Wait, ano? Pagpuntinutan! Agad, sana? May dumanan ako? Hindi na magbiyak, may kalawag kayo. Hindi na magbiyak!